Napansin mo ba minsan na may mga parts ang ibang YouTube videos? Kung ikaw ay isang vlogger o content creator, alam mo na ba kung paano ito gawin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Hello guys, it's Jhun Bautista and welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel na ito, gumagawa ako ng edtech tutorials and educational videos. So if you're interested with this content, click subscribe and hit the notification bell for you to be updated sa mga susunod ko pang mga videos. Bago ang lahat, shoutout nga pala kay Clieferd Embate ng Tandag City, Surigao Del Sur dahil siya ang nag-request ng content na ito, and of course not to forget kay Ride with Maestro. Kung gusto nyo mamasyal sa iba't ibang lugar dito sa Northern Zone at makita ang mga iba't ibang atraksyon, sakay na kayo kay Ride with Maestro kasama ang kanyang malupit na NMAX at sigurado mag-e-enjoy kayo to the max. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon guys ay kung paano ko ba inilagay ang chapters ng aking mga YouTube videos. Ang mga video chapters ay ang dahilan kung bakit may mga sections yung mga ibang videos kagaya nito. Mahalagang magkaroon ng isang YouTube video ng chapters lalo na kung may iba't ibang parte ang content. Maganda rin ito para malaman ng manonood kung saang part siya magsisimula o para malaman niya kaagad kung saan siya mag-uulit. Paano nga ba maglagay ng video chapters kapag mag-upload ka pa lang? Una, mag-sign in ka sa YouTube Studio. Then, mag-upload ka ng bago mong content. Ilagay mo ang title ng iyong content. Then, dito sa may description, dito ka maglalagay ng chapter. Magsisimula ka sa pamamagitan ng paglilista ng mga timestamps at pamagat ng bawat chapter. Ito ang mga dapat tandaan sa paglalagay ng chapters. Siguraduhing magsimula ka sa timestamp na 00. Tandaan rin na dapat mayroon kang 3 stamps na magkakasunod ang oras. Dapat rin ay hindi bababa sa 10 seconds ang isang chapter. Dito sa video na ito ay mag-uumpisa tayo sa 00 na timestamp at lagyan natin ng title na introduction. Since uploaded na siya, pwede ko nang i-play dito sa preview para malaman ko yung timestamp. Ipopost ko dito. Halimbawa, dito ko gustong ilagay yung next chapter. Ang nakalagay ay, kaya ito ang ilalagay ko na susunod na timestamp sa description. At lalagyan ko ng title na let's say, body. Then, i-play ulit natin para malaman natin ang susunod pang chapter. Let's say, dito na yung susunod. Kopyahin lang natin ang time, then ilagay natin sa description at lagyan natin ng title na last part. Then, ngayon naman ay hahanapin ko yung outro. Let's say, dito magsisimula yung outro. Kopyahin natin yung time at ilagay natin sa description at lagyan natin ng outro. Then, pwede mo nang tapusin yung mga susunod na gagawin mo sa pagpapublish ng content. Pwede mo rin gawin ito sa mga videos na dati mo na na-publish. Puntahan mo lang yung video mo sa YouTube Studio. Then, piliin mo yung video na gusto mong i-edit. Then, i-click mo yung details. At pwede ka nang maglagay ng timestamp sa description, kagaya ng ginawa natin kanina. Kapag natapos mo nang ilagay yung timestamps, huwag mong kakalimutang i-click yung save.
And that's it guys, mag-comment ka na sa baba kung natulungan ka ng video na ito. And of course, don't forget to hit like and share. At kung interesado ka sa ganitong klaseng content, consider subscribing and see you on my next video.